no? Lapit ang halas ninyong giingon. Adire? Dita na ko. Oh no! Nakakot! Wow, nagwad ako ang di kay ni. Tura! Ano yung halas? Tapos naman di ni. Wow! Kasi nga, gagayahin ko kaya to. Sakit! Hindi ganyan, kuya. Paano ba? Ganito ang tama, oh. Sige, picturean mo ako, oh. Ayan, oh. Ah, galing. Ano yun? Ba't parang may nakalawit? Ano yun? Nakita ko. Sis yan, tanga. No? Sis! Naku, delikado yan. Paopera mo na yan. Delikado yan. Baka puputok. Ayos din yan ha. Ang hirap kaya nun. Ano yun? Ba't ang ingay? Ano ba to? Ang malas naman. Ayay! Nak, paglaki mo, wag mong gagayahin yung ama mo ha na iniwan lang ako. Binuntis na ako pagkatapos iniwan. Hindi ko sana niluko yung si Jiram, di sana ako magkakaganito eh. Tawagan ko nga. Hello, Jiram. Kumusta ka na? Pwede bang magipabalikan sa'yo? Ano? Makipagbalikan ka sa akin pagkatapos ng lahat-lahat ng ginawa mo sa akin? Tanggapin mo yan. Ano, natanggap mo ba yung karma? Ganyan talaga pag pinadala ng Cebuana.